Huli. Uy, inabot mga toy. Ay, ang laki. Uy. Kala ko di na naman inabot. Inabot pala. Nag-lose tong ano ko. Grabe tinakbo mga toy. Hala. Tinakbo. Uy, grabe. Ang laki naman kasi pala. Buti na videoan ko pa mga toy. Na videoan ba? Huli na naman. Huli. Yun, huli nga mga toy. Yun. Oh, ganda mga toy. Yan naman mga toy. Yun. Huli. Yun. Uy, sumabit pa. Naku, sumabit pa. Yun mga toy. Ayos. Ayan mga toy, pangalawa ko na to mga toy. Yan, dito tayo ulit mga toy sa sa may Taytay Rizal mga toy, sa loob mismo ng ng RMDP. Yan, nilusong kulit mga toy, tapos nagdala kulit ako ng ng styro. Yan, iwan ko. Nakaubo pa ako, naglagay lang kasi nagpapatuyo na ako mga toy. So yung mga toy tapos sa likod natin ayan mga toy, yan, grabe mga tilapia dyan mga toy. Dalawa na yung mga toy, pakita ko sa inyo isa mga toy. Samahan nyo ako mga toy, solo fishing adventure ulit tayo sa Lusungan ulit. Ayan mga toy, ayan, pangalawa ko na yan mga toy. Ayan wala lang video pang isa. Ayan nahihilo na yung iba nyan. Ayan, Lord. Ayan, dalawa taba. Yan, bullets lang natin na malambot. Ito lang natin yung lalim yan natin. Isang dangkal konti lang, isang dangkal isang inches ata. Diyan lang tayo ulit. Yan. Ito yung dating spot natin. Yan dyan sa dulo na yan. Tapos yung luma andoon. Yung kinuyog ng mga anglers natin doon. Mga sama nating mga anglers. Sila Michael Bora, ay sila Kabiwas. Yan. Si Kabingwit. Doon kay Christian, kay Dilmar. Yan, mga West Rainbow anglers. Mga Marikina anglers yan, pumunta dyan sila dyan mga toy. Mga sila kuya Jubert. Yan mga toy, try natin ulit dito, balikan natin, baka swertihin pagka bagong bullets. Ganyan lang siya mga toy. Ang dungis ng ko mga toy. Ayun. Kagatin mo na. Thank you Lord. Yan na naman. Ay grabe. Yan na naman mga toy. Grabe laki. Ang laki to mga toy. Ay Jesus, grabe. Mga toy. Grabe ang laki. Muntik na makawala mga toy. Biro nga may tumakbo pa ganun. Dalawa siguro to. Yan mga toy. Di pa. Grabe. Ay, thank you Lord. Thank you po. Diyos ko, salamat po Lord. Ay, thank you po Taytay sa blessing na naman. Kaya ito mga toy, lagi kong binabalikan mga toy, kahit lagi kong lumuluso mga toy. Basta ganito naman katataba, ay naku po, napaka swerte natin talaga. Ganyan lang siya mga toy. Basta huwag kayong magsasawang magpalit ng bullets. Yan kahit maliliit lang yan. Kasi pag napansin yan mga toy, yan, pinagdadala-dalawa ko na nga lang kasi napakaliit talaga mga toy. Ang hirap maghanap ng ngayon ng spot tapos bullets. Shoutout nga pala sa lahat ng solid supporters natin dito sa Taytay.
Yan, ganyan lang kasi grabe ganda pati ng takbo mga katay. Kapag ano ba? Ito talaga ayaw magparamdam. Nilipat ko na lang kaya ito roon. Nilipat ko to dito matay. Yan. Yan. Sige. Yan na kayo magpanglabo-labo. Isa na lang natin dito sa kabila. Ayaw, ganda sana ng spot na yun. Bakit kaya ano meron dyan? Hindi kaya may dalag dito malaki mga tay. Tapos inaaway nila yung tilapia. Siguro may malaking dalag dyan. Bagat na matay. Oh yun, ay sus, nakawala. Nakawala mga tay. Oh, sayang, laki nun mga tay. Kita ko na yung katawan ng tilapia dun eh. Ang lapad, pumuti na eh. Sayang. Diyan lang siya mga tay. Oh, kumakagat na mga tay. Sana magdiridiritso na yung kagat na yan. Diyan. So yung mga tay, panigurado lang mga tay. I-sit up natin ulit to. Makasakali makakuha tayo ng mamaw. Manoy Noel, thank you talaga. Ang ganda oh. Sakto-sakto lang natin. Pangkarpa. Pamplapla. Yan naman. Sige, isa pa, isa pa. Yun, very good. Yan na naman. Oh, ay nakawala. Sayang naman. Ay, sayang. Ang laki pa naman. Ay, laki na ng ulo eh. So, sayang. Ang laki na ng hook niyan mga tay, oh. Mga tay, oh. Size 10 na to eh. Ay, sayang. Ganda ng size na naman eh. Ang bigat pa naman eh. Ganyan lang siya mga tay, oh. Napakababaw lang yan mga tay. Ayan, istorbo na mga tay. Kailan dadawin at saka naman ano sila nang istorbo. Ayaw na pating tumayo itong floater ko. Huwag ka mapiktuan dun boy. Yun. So yung nakawala ako babaw lang yan mga toy. Tingnan nyo mga toy, oh. Sit up ko, oh. Yan, di ba? Napakababaw lang pero matilapia talaga eh. Ang sarap araw-arawin dito kaso lusong ka ng lusong. Diskartihan lang dito mga toy. Katulad nito dapat nakalusong ako. Inangat ko tong ano. Inangat ko tong style para hindi tayo mabasa. Ayaw magtrabaho tong isa ko. Mukhang mayroong prinsipe dito nakatira sa kabila mga toy. Isa lang yung kunagat sa akin, hindi na umulit. Huli na naman, huli yun, huli nga mga toy. Yun, oh ganda mga toy, oh. Ay, tingnan. Thank you Lord. Ganda oh. Binalikan niya pa talaga. Ay, salamat Lord. Mga toy, tingin nyo mga toy. Talagang napaka ano eh. Gutom na gutom sila kasi talagang ano. Hindi sila masyadong ano. Dawi ba. Talagang kung matyaga lang kayo. Napakababaw lang talaga eh. Ganun lang yung ano mga toy. Sit up oh. Yung lalim. Ayan, thank you. Grabe tinakbo mga toy. Hala. Tinakbo. Uy, grabe, ang laki naman kasi pala. Buti na videoan ko pa mga toy. Na videoan ba? Ayun, meron nga. Buti na pindot ko pa. Ay, grabe tinakbo. Grabe, ang laki mga toy.
Ay nako. Ay mga toy oh. Dami ko nang huli mga toy. Yung iba nito mga toy wala palang video eh. Yun oh. Di natin nabibidyoan kasi di nag-video pala, di nagpe-play yung video natin. Ang ganda oh. Yun oh. Ay salamat Lord. Grabe ah. Buti na videoan ko pa ah. So isasagad natin mga itong fishing adventures natin ngayon. Kasi dumating ako anong oras na rin eh. Patanghali na rin yan eh. Kaya isasagad natin to para makabawi-bawi tayo itong araw na to. Tatry natin to mga kung makagat yung talagang yung pahapon na. Kasi yung mga nakaraan talaga maaga ko umaalis dito, launa ganyan. So ngayon sasagad natin mga alas 5. Try natin kung makarami tayo ng gusto. Ay grabe ang laki. Lord, sana makuha to. Grabe ang laki. Ay yun nasa luna natin mga toy. Grabe ang laki oh. Kasi oh. Sus marisip. Buti na lang nasa luna itong ni Noel. Grabe oh. Ay, thank you Lord. Grabe ah. Ay, Diyos ko. Grabe ang laki oh. Kita nyo yan mga toy. Saan ka pa? Dito lang yan mga toy, tay-tay oh. Oh, grabe, sunod-sunod oh. Dumawi malalapad. Yun. Thank you Lord. Grabe ah. Talagang mga toy, dito lang mga toy oh. Inaangat ko lang eh. Ililipat ko sana, may laman pala. Diyan oh. Yan, dyan lang mga toy, sa gilid na yan. Grabe naman tong may mga pa-surprise pa. Mga pa-bonus prize. Uli na naman. Yan, mas malaki to. Mas malaki to mga toy. Ala, inano dyan sa ilalim. Ala ka. Oh, dito ka, dili. Come on baby. Ano ka ba? Ay sus. Sayang. Ay nako. Ginagawa mo. Iya punta kang opamiwas ka. Itinapon yung pamiwas. Kaya ayaw ko ng mga dimotor natin, gusto pataw-taw eh. Ang pangit naman itong natin, sit up. Yung mga yung sit up natin di pare-parehas eh. 2000 series yung 4000 series yung natin, yung reel. Pero yung linya ilang pounds kaya ito? Napagbintangan pa yung sit up ni Katituloy. Ay nako, dami nga kalas. Doon natin ulit natin. Doon sa malayo. Sayang. Huli. Uy, inabot mga toy. Ay, ang laki. Uy. Kala ko di na naman inabot. Inabot pala. Nag-lose tong ko. Yung reels ko. Yung reel. Ay. Thank you Lord. Inabot. Kala ko, yun dami mga toy. Kala ko di inabot. Nakadilpin oh. Inabot ka Dilpin. Ay nako, thank you Lord talaga. Kuya Lito, kumusta na Kuya Lito yung sa may Kupang Kuya Lito? Punta ko sa hanggang lang ako kanina, Sukmon. Kasi Sukmon puro liya. Baka mamaya ako makapal yung liya. Yun mga toy, grabe. Ganda pala rito mga toy pagpahapon na.
Ay nako, thank you Lord talaga. Tulong, napakarami dito mga toy banda rito. Dito talaga wala oh. Tsaka ito wala. Ah, asan na yun dito? Ayan na naman. Ay, nakawala na naman mga katoy. Grabe, sus, Ginoo. Bira na nga lang makakuha tong taw-taw ko eh. Yan mga toy, yun lang po muna mga toy ang ating fishing adventures muli dito sa may Taytay Rizal, sa loob ng RMDP. Yan mga toy, sa Rizal, Taytay Rizal. Yan mga toy, napakaganda mga toy oh, ng ating spot. Dyan lang tayo nakarami mga toy. Dyan dami ko ang dami kong kalas mga toy, grabe. Diyos ko. Dito naman naka-isa lang mga toy. Di ko na videoan, tapos mayroong isa na sinalaksak yung ano ko doon, yung pamiwas. Tapos di ko inaabot. So yun lang mga toy no. Yan dito yung fishing spot natin mga toy. Yung tingin yung matindi ko. Uy, bumaba na pala tayo. Bumaba na pala yung napakan ko ng styro mga toy. Kaya napakaraming dalag dito mga toy. Yan diba mga toy. Tapos yan mga toy, ano na yan, binangunan na yan mga toy. Yun yan mga toy. Yan mga toy, binangunan na yan. Tapos yun mga toy, Talim Island na yan. Doon, banda ron. Itong banda Patangos na to. So yan lang mga toy no. Nandito lang tayo. Nakaano lang tayo na kundi sa payo. Grabe mga toy, pakita ko sa inyo mga toy. Huli. Ang ganda, kaso ang hirap nga lang, lusong, mamaya na naman. So gumawa lang ako paraan mga toy para di ako nakababad na. Ito, tinukod ko yung mga kawayan dito. Nakaubo nga pala ako. Huwag nyo lang tingnan natin. Ito mga toy, huli ko. Oh, grabe mga toy oh. Grabe ang lalaki. Oh, mas marami to kaysa yung sa nauna natin. Diyan lang tayo nakaraan mga toy, dyan. Dito banda rito pala. Tapos hanggang doon tayo nagsimula, tapos dyan. So ito, pangalawa to rito natin. So yan lang mga toy no. Maraming salamat sa inyo mga toy. Napahaba na naman yung ating video. At muli mga toy, kung napaabot yung panonood muli dito sa dulong-dulo na ating video, pa-like and share naman mga toy sa ating mga kaibigan na mga mahilig mag-fishing. So yun lang mga toy no. See you next vlog ulit mga toy. At maglulusong tayo dun mga toy. Tatry natin mag-video ng konti mga toy pa sa ano, sa pauwi na tayo doon. Yun, tara. Thank you Lord sa blessing. Ilagay ko lang dun mga toy yung styro. Pinatong ko para diba mga toy, ganun lang yan, style lang dito mga toy. Dito grabe, dami kong nakawala dito mga toy. Dito ginanong kanina yung isa sumabit kasi dito, tapos doon dalawa, tapos dito sayang. Susunod na araw ulit mga toy. Tapos dito ako mga toy dadaan, hatakin ko to paibabaw lang dito sa water lily tsaka sa kangkong. Yeah, ganun lang siya mga toy. Yeah, ano to? May daan naman dito mga toy ng bangka oh. Dito dumadaan yung ano pala eh. Dito dumadaan mga toy yung ano, yung mga nagkakalakal. Yun lang mga toy, para di na umaba yung ating video. Salamat po Lord. Thank you mga toy.